idol, no? So, dito kayo sa Recto, Manila. Ano idol, gaya tayo ngayon pa idol, pa Pangasinan, probinsya mga idol. So, alis tayo ngayon. Mga oras na ba? Alas 9 mga idol. So, abang-abang na lang mga idol, gaya na tayo Pangasinan. Solo rides mga idol. Kung tayo kasama, sana walang problema sa daan. I-solgi lang dala natin mga idol. So idadaan mga idol sa monumento, magmumonumento tayo, tapos Valenzuela, tapos Bulacan. Ano tayo mga idol. Ayaw ko na mag-waste mga idol, kasi pag nag-waste tayo, tinutulong ng daan, nawibasiya tayo, sobrang layo. Pag-waste, pero pag Google Map naman siya mga idol, diretso tayo ng ano, Pampanga daan. Avenida Recto. Okay mga idol, mag-monumento na tayo mga idol. Safe natin mga idol. Solo ride from Manila to Pangasinan mga idol. Nada na train mga idol. A few moments later. Update mga idol, nasa Bukawi, Bulacan na tayo mga idol. Kakalagpas na rin idol sa ano, sa ito, Baliwag. Bukawi, Bulacan na tayo mga idol. Bukawi, Bulacan na. Parang uulan pa mga boss. Huwag naman sana, tanda lang kapote. Huwag uulan. Kulimlim mga idol, huwag sana uulan mga idol. Bukawi, Bulacan na tayo. Kakalagpas natin ng Marilao, Bulacan mo.
Kakalagbasin ng Marilao mga idol, Bukawi Bulacan na tayo. Ilagtas. Akit pa tayo, akit tayo. Ako po, ito na nga mga idol, mahambon na nga no. Huwag naman sanang lumakas. Nasa Bukawi, Bulacan pa lang tayo. Pwede pala sa taas, nagtitas na sana tayo. Mahambon na nga mga boss oh. Bukawi pa lang tayo. A few moments later. Okay mga idol no. Update, Malolos Bulacan na tayo mga idol. Malolos Bulacan na. Tayo mga idol oh. Tayo sa Malolos Bulacan, Malolos. Malolos na mga idol. One hour later. Alright, update na mga idol. Pampanga na tayo. Pampanga. Malinis mga idol. Walang checkpoint papasok ng Pampanga. Okay, Pampanga na tayo mga boss. Malinis mga idol. Walang checkpoint ha. Pauwi ng Pangasinan, ng probinsya. Medyo mahambon mga idol. Sana umulan ng malakas para hindi maano yung biyahe natin. Matanda lang kapote sa idol. Babasa tayo. Pampanga. Kahit mga nandaan dito, ginagawa mga boss oh. Mamanood tayo mga idol, update tayo pag nasa ano na tayo idol. Tarlac na. Dito banda sa Apalit, Pampanga mga idol, mapapansin nyo, ginagawa yung daan kaya malikabok. Ayun no. Ginagawa yung daan. Kaya siguro pag gabi, rush hour mga idol, traffic dito sigurado.
May ulit mga idol na pag nasa Tarlac na tayo mga boss. Update na lang mga boss. Ride safe. Thank you. Okay mga idol. Kapalit Pampanga pa rin tayo mga idol. Babagas lang tayo. Para tuloy-tuloy yung biyahe mga idol. Makabultang tayo. Nalabas natin si kuya. Wala pa. Kapalit Pampanga pa rin. 100. Okay na mga idol, so back na naman tayo. Mga idol, update na lang mga idol pag nasa Tarlac na ulit tayo mga idol ha. A few moments later. So yun mga boss, napasok tayo ng Tarlac. So pagkasok ng Tarlac mga idol, walang checkpoint sa Tarlac mga idol. Maayos mga idol, walang checkpoint sa Tarlac. Malinis mga idol ha, malinis. Pag galing kang Manila mga idol, papasok ka ng Tarlac, walang mga checkpoint idol. Pamutang Tarlac hanggang Bulacan. Walang checkpoint idol. Kahit sa Valenzuela, malinis na mga idol. Malinis mga idol, malinis mga idol. Walang checkpoint na puntang Tarlac. O papasok ng Tarlac idol hanggang sa Bulacan. Palabas ng Valenzuela, wala din checkpoint mga idol. So yun na nga naman mga idol na update. Nasa Capas Tarlac na tayo mga idol. Binahay na tayo ng 100 kilometers mga idol. Almost nakakalahati na natin yung binabiyahe natin idol mula sa amin. So 2 oras na lang mga idol biyahe natin yung pauwi sa amin. 2 oras na lang mga idol. Makakating na tayo sa bahay namin sa Pangasinan. So ngayon nasa Capas Tarlac na tayo mga idol. Grabe, masakit sa puwet. Nakakangalay. Kasi yung gamit natin ng upuan. Kaya huwag kayo mag-flat ski pag nag-long ride kayo mga idol. Sobrang sakit sa puwet. Maganda siguro mas yung komportable mga camelback. Yun talaga. Pag long ride talaga yun, nakaka-relax. Uwi tayo sa bahay idol sa Metro Manila. 9:30 mga idol, 9:30 na. Nasa Recto Manila tayo. Ngayon, anong oras na? Launa na ata. Diyan tayo sa Capas Tarlac. So, meron pa tayong 2 hours na oras mga idol. Biyahe punta Pangasinan. 100 kilometers mga idol.
kasi bago tayo bumiyahe mga idol sa Manila, ang checkpoint lang mga idol is sa may San Clemente, Bulacan. Tarlac pala, San Clemente, Tarlac. Doon yung may checkpoint mga idol, papasok ng Pangasinan sa Nakataron. So ang alam ko, may nahabang idol is yung white card, fully vaccinated ka idol, tapos yung S-Pass. So yun makakadaan ka na mga idol. Papasukin ko na ng Pangasinan. Siyempre mas maganda kung may ID ka na taga-Pangasinan ka talaga, wala nang problema. Madali na lang makapasok. So update note mga idol pag nasa mga tayo sa Pangasinan or Kamiling Tarlac. A few moments later. Update mga idol, kumusta? Dito na tayo idol sa Tarlac, Santa Ignacia. Pakamiling na to mga idol. Mamaya doon na idol, banda ron sa malilim. Papahinga tayo doon mga idol, medyo masakit ng puwet ko. Ay mga idol, Santa Ignacia. Santa Ignacia, Tarlac na mga idol. A few moments later. Yun, mga idol. Kamiling na tayo mga idol, kamiling Tarlac na. Yan ka mga idol, kamiling na. Isang oras lang biyahe natin idol para makawin tayo sa amin, Pangasinan. 58 kilometers na lang mga idol. Rider!
waited for so long. I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me. Pabiling na mga idol. Everyone's alive, and I am dying. Oh, 'cause you are all I need. The reason I breathe. Ito na nga mga idol, no? Labas na tayo ng Kamiling Tarlac mga idol. So makita nyo naman yung view. Malapit na tayo sa Pangasinan mga idol. Siguro pag ano na ito, Santa Ignacio mga idol. San Clemente na pala mga idol, next na ito. Siyempre, yan doon mga idol, pag San Clemente na tayo, hindi natin dumadol kung may checkpoint papasok ng Pangasinan. Pwede na San Clemente. Go mga idol! Know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. Tingnan nyo man yung view idol. Sobrang sulit sa biyahe mag-isa. Kaya solo ride tayo mga idol. Tignan mo, pag nakita mo gandang mga view, mas malapit na sa inyo. Ang sarap! Woo! Solo rider! Hindi na sa pinakandala mga idol! Yeah, ito no? Grabe, view! Ganda naman ng binahan! A few moments later. Ito mga idol, San Clemente. San Clemente, Tarlac mga idol. Yung pasok na ng pang... Nakita yun yung mga idol, yung arko na yung pasok ng Pangasinan tayo na idol, mga tarum. So i-ready na natin idol yung ano. Yung espas natin mga idol, espas. Screenshot lang nyo naman mga idol, screenshot lang. Tapos yung white card nyo na ano. Ready na natin. Bukid din mahal, Pangasinan na ako. Oh, sige na mahal, love you. Oh, sige. Oh, sige, sige. Bye. Sana all. Yan mga idol, pasok na Pangasinan to mga idol.
tayo. Alright, Pangasinan na tayo mga idol. Woo! So yun talaga yung checkpoint lang mga idol sa San Clemente. Papasok ng Pangasinan mga idol. Yun na yung checkpoint. Although simula Valenzuela, Bulacan, tapos sa Pampanga mga idol wala. Tapos Tarlac, wala mga idol. Yun lang sa San Clemente. San Clemente, Tarlac, yun ang checkpoint mga idol. Although wala na. Hindi na tayo checkpoint mga idol, pinadaan na tayo. A few moments later. So, yun na nga mga idol, no? Nasa Pangasinan na tayo. Saan na ba ito? Sa mga tarong Pangasinan na to mga idol. So, medyo ano pa tayo dito? Idol, 30 kilometers pa tayo. Mula sa bahay namin. Pero malapit dito mga idol, mga tarong na. Ayun nga lang idol, yung ano, papasok lang sa San Clemente, Tarlac. Yung na yung may checkpoint. So, ayun na nga, hindi rin tayo checkpoint mga idol kahit may mga papeles tayo. Mas maganda na rin nangyari. Tuloy-tuloy tayo idol, nabawasan ng oras sa pag-aantay doon. Yun lang mga idol, walang ganong mahigpit sa daan mula Metro Manila, pauwi ng Pangasinan. Umalis tayo doon, 9:30 ng umaga, anong oras na? Mag-alas 3 na ata, nasa Pangasinan na tayo. Mga darong Pangasinan. Hanap lang tayo ng magandang pwesto idol para mapagpahinga ng konti kahit 5 minuto para pangtanggal nga lang mga idol. Sa kamay tsaka sa puwet. Nakapagod din talaga kasi mag-rise pag mag-isa ka lang. Walang gaanong ano, nakakausap. Kung solo rider ka mga idol, mag-isa ka lang. A few moments later. So, ayun na nga mga idol, no? Dito na tayo sa bayan namin sa Labrador, Pangasinan. So, wakas mga idol, nakauwi din tayo ng ligtas mga idol. Salamat Panginoon. 200 kilometers mga idol mula Metro Manila hanggang sa amin dito sa Labrador, Pangasinan. So, ang gastos sa gasolina mga idol is 300 pesos lang. Nagpagas tayo sa rekta ng 100. Tapos pagdating ng Bulacan, Balewagata o Pampanga, 100 ulit natin mga idol. Tapos pagdating ng Tarlac, 100 mga idol. So natitira pa akong 2 bar mga idol. Kaya natitira pang 2 bar sa ating gasolina. Kaya mas mahal talaga idol binahay ng maaga. Kasi hindi ganang traffic. Kasi nung pumunta ako ng Pangasinan to Manila, ginabi na ako, malis ako dito sa amin, alas 3 ata ng hapon. Nakarating tayo dun, alas 10 na ng gabi, sobrang traffic. So ayan lang mga idol. Sana ma-enjoy mo yung video na to mga idol. Pagkabiyahe ka ng Metro Manila, puntang Pangasinan, walang checkpoint mga idol, sa may San Clemente lang. Yun lang yung ano idol, dito na tayo. Dito tayo sa bahay mga idol.